Karon magluto ta og lumpia. Tapos nagpainit na ko og mantika. Ay, kalahada ay. Tapos, akong gamit kay vegetable oil. Kay ka nang gwapo. Ayog, kay pangit na sa video ay sa pag-editor. Kapoy po sige gunit to eh. Ano man ang videographer? Tayo man yun, wala kay nag-operator gani ko kay. Kapoy kasi. Kapoy sige gunit pakita butanganan be. Tagi butanganan, kay naguba yung giguba ang butanganan. Guba yung akong tripod. So first, ang imong unahon kay garlic. Kuya oy, alay kas kamo. Kasi kurupod kayo no. Kapoy kayo. Practice exercise. Ito mo doon kung videographer. Hulog. Ayog, ihulog. Sa videographer. Ay, sana na ito eh. Sana na nimo. Natabunan na ang kamera. Next is, papo? Next is, onion. Kaya lago yoga. Sana si Dambo. Pagbilan na sa dambo. Di ayo. Dapat. Happy may da. Wala may photo bomber. Siguro mo na sila pa. Next is achal. Okay na. Ang next kay pork, giniling. Pang mali mo sa rep. Run out na po. Run out na po. O, talungan na lang kung ano gusto ko. Next, maglalagay tayo ng kunting toyo. Ako, tansya-tansya lang. Wala akong nag-measure. Muna akong gusto sa magluto kaysa sa mag-bake. Dili na kailangan og measure, tansya-tansya na lang. Kung sobra, bawasan. Tapos, lalagyan natin ng konting sugar. Sugar? Meat eh, nag-run out. Tapos, magic sarap. Konti. Magic is the sarap. Dahil konti lang yung nilagay natin na toyo, lagyan natin ng oyster sauce. Clyde! Clyde! Wala ni mo gi-play. Wala gi-play nga ba? Wala na nag-play. Got 25 o gadagan o. Sanay ko din ako kita. Kasi wala ga-play. Ga-play na 9:35 na ganina. Oyster sauce. Gabi! Abi ako ngungaw. Gabi! Daya ang dagway. Gabi! Gabi! Daya Pero lutuin lang natin yung giniling para masarap. Palabasin talaga yung oil ng meat. Natutunan ko yan sa papa ko.
ilalagay nyo na yung ubod kung sa Bisaya. Okay, Tagalog sa ubod na eh. Ubod ba gyapon? Oo. Ubod. Ubod ng saging. Ating nagulay. Napakagulay niyang gabi. Next natin ilalagay yung You can move. yung beans. Yung beans. Beans. Black beans. Yes. Magagkan lagi kayo. Mura kulang na itong wrapper ba? Parang kulang yung asin. Ayan. And then, ilalagay na natin yung carrots. Pagdagan ako siya og oyster. Buto na ko isa lang. Nubos ko yung isang ganito. Huwag na kayong maglagay ng tubig kasi pangit yung ganito nyo pagbasa kasi nasisira yung lumpia wrapper. Next is repolyo at saka yung ano tawag nito o yung pang gipsay. Hindi din yung lettuce. Dahon ng papaya. Sabi niya daw ng papaya daw. Ayan, sarap na. Tapos, isunod na natin yung toge. Itong toge, hindi natin masyado lutuin kasi i-fry naman natin yung lumpia pag naluto lang yung sa loob. Yummy lang. Lagyan ko lang ng paminta powder. Paminta powder. So guys, luto na siya. So, kulato na to siya nga magbugnaw sa kadali. Mga 30 minutes para atoan na ni siya i-wrap. Na. Nagpaligo ng dog. Boy, are you okay? What? Ha? Uy! Kana po, digan. So, mag-utos na to. Mag-wrap na to sa apan ng guys. Ano na siya? Ayan. Start na to. Kuba ato ang wrapper. Kumaga na ito isa para secure. Putan. Diligid
maayo akong wrapper, oy. Makapangit sa akong wrapper. Hindi siya bago. Lagyan natin siya ng itlog para lumambot. Hindi ko na gamay. Basta ako. Medyo na. Hey guys. Karon mag-ano na mi? Mag-prito. O dahil ni tanan ako nako. Nahimo. Wala siya kanang napay bilin gamay. Kapag gamay na lang. Pangit. Oo. Pangit. Pagkarap. Luto na. Namin naluto. Ano ni siya? Hindi siya sunog. Pero okay lang. Hindi niya, ang favorite. Ang sarap. Ketchup tayo. Ang ganin mo. Buka. Ang open pa ito dito. Oh. Rado na. Mabala man mo na mag-open kaya mag-ungaw mo na. Paana ba? Makumay. Pare kang duda. Dami yan o. Kamu ngayon, nalupya pero wala ko. Kung lalap. Ari, ano siya? Gapa ano ko? Ano sa inyo? Ay, Papa mo tayo pa mag Oh. Oh, nanduwa gid na naglanag. Lasang No. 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 Sama Gabriel, do not. Do you want to... Do you want your hands? You want your fingers to be cut? Oh, your teacher will going down lang ka. So you need to Oh, you wait prepare. for your teacher. Then, Ito, niya. December 2 na to yung mga kuan. Na to yung mga tag-iya. Pag may nagunod ang pabo eh, tuno no. Dami na ng bulang na. Walang cool ko na. Logo mo kayo makaon. Kagamay pa ba? Dawa, itong tako. Wala lang damdam. Dami ng bulang na. Ang binagot, ang binagot ng kalamansi. Oh, Abdul ka.